Hello guys, magandang araw. Ngayong araw subukan nating pasyalan ang tinatawag nilang San Fernando Railway Train Station. Tara na sakay na sa hiniram kong motor. At eto na nga po, nakarating na tayo sa San Fernando Train Station. Pasukin naman natin ang loob nito. Sa loob meron silang mga lumang letrato ng train station at iba pa. Mga lumang sapatos at kagamitan. Sinaunang lagayan ng tubig ng mga sundalo. Ito ang letrato ng munisipyo ng San Fernando, Pampanga. Ito naman ang letrato ng lumang linang water ng San Fernando, matatagpuan ito sa likod ng San Fernando Elementary School. Kasunod nito ang Heroes Hall.
Hanggang dito na lang ang aking video, sana ay nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal. Maraming salamat po.